Hi guys! Rhaze here! Welcome back sa aking channel. Ipapakita ko sa inyo guys yung bag na nabili ko. I did feature this sa vlog ko and some of you guys commented and some of you guys messaged me on Instagram as well asking me to do an unboxing. Plano ko talaga na mag-unboxing kaya hindi ko siya pinakita sa vlog ko and hindi ko pa to nakita. Like yung isa, nakita ko siya ng slight lang kasi wala siyang dust bag. Nung pinick up ko siya, pero ipapakita ko siya sa inyo guys. Full on, like, you know, mga details, churva-churva. Sobrang lagi na ako nanonood ng mga unboxing videos ng mga bag. Kaya medyo na-hook ako sa pagbili-bili ng mga bag, guys. Nakakaloka. Anyway, in-order ko siya sa David Jones. Ano siya dito? Parang malaking shopping mall siya dito sa Australia. Tapos meron din silang website. Nung in-order ko siya, they were having 30% off their already reduced handbags. So, mga naka-sale na siya, tapos meron pa siyang further 30% off. So, meron akong dalawa dito. Maliit na bag, pero merong dalawa sa loob. Yung brand ng bags, guys, is from Rebecca Minkoff. Nalaman ko yung Rebecca Minkoff na brand sa YouTube lang din, guys. Like, long time ago, I don't know, mga 5 or more than 5 years ago na siguro. Sobrang sikat ng Rebecca Minkoff na mini Mac na bag. And namamahalan ako sa mga bag na ganito eh. And I wasn't really into like mga ganitong bag noon. Ngayon lang na nag-start ako manood ng mga bag unboxing, like mga luxury na bag. Hindi ito like luxury. Pero nandun siya sa medyo mamahali na bag. Like siguro mga Michael Kors, Kate Spade, dun siya sa mga leveling na yun. Hindi siya sa Louis Vuitton, Chanel na leveling. Anyway, I got 2 bags from Rebecca Minkoff. So again, nakuha ko siya online, pero I actually already saw this bag, itong maliit na bag na to, sa David Jones nung nag-shopping kami na Dan. I tried it on and I really like it. Tapos si Dan din sabi niya, ang cute ng bag na yan. And doon guys, it's $299. Tapos sabi ko na, not worth it. Tapos last item na siya doon, naka-sale na siya. $299, tapos further 20% off siya doon sa shop ha. So sabi ko, 200 plus pa din siya. So, it's like, not worth it. Tapos, last na item na siya. So, hindi ko siya binili noon kasi sobrang namamahalan talaga ako sa kanya. And then, I checked the David Jones website and nakita ko siya, guys. And, mas mura siya sa website. Tapos, naka 30% off pa siya. So, sa website, naka-sale siya ng $160. Wait, ipakita ko muna sa inyo, guys. Pero, ito yung first. Ito yung bag, guys. Maliit siya na crossbody na bag. Para siyang wallet on chain. Char! Wallet on chain. May pagganon talaga ako. Ganyan siya, guys. Para lang siyang wallet. Pero meron siyang chain. So, you can wear it crossbody. Ganyan siya. So, yung original price niya was $229. Mali pala ako. Sabi ko kanina, $299. $229 pala. And then, naka-reduce siya ng $160. Now, further 30% off, nabayaran ko na lang sa kanya is $112. So, $112 for a Rebecca Minkoff bag. Like, okay na sa akin. And then, tinry ko siya, guys, doon. Perfect na perfect yung size niya. Ang problema kasi sa akin sa mga crossbody na bag, mahahaba sila sa akin kasi nga, diba, ang liit ko. Pero this one, sobrang nagustuhan ko siya nung nakita ko siya sa shop kasi nga, kasyang-kasya siya sa akin. Tapos, maa-adjust mo pa yung strap niya. Hindi siya totoong leather, pero ganyan yung itsura niya. And yung chain niya, ganyan. Very nice, guys. Oh, gustong-gusto ko siya. Yung pang ano lang, pang party-party na hindi mo naman kailangan magdala ng maraming gamit. So, yan. See? Ganyan siya crossbody. My black romper is not helping. Pero ganyan siya crossbody. So, okay na yung length niya, ha? Pero pwede mo siya ma-adjust pa, oh. Kasi meron pa siyang, pwede mo pa siyang iklian or habaan kung gusto mo. So, yeah. Gustong-gusto ko siya and it is something na magagamit ko kapag umaalis kami sa gabi tapos hindi ko naman dadalhin yung camera ko or wala naman akong maraming dadalhin. My phone will fit in here as well. So, magnetic yung closure niya. And then, my phone. So, my phone fits perfectly as in sobrang fit na fit lang siya, guys. I have the iPhone 7 Plus. And then, the inside, parang wallet lang siya, guys, na malaki. So, the inside have debit card, credit card slots, ID slots. Tapos, meron siyang zippered compartment dito isa. And, yeah. Ganyan. Hindi din siya matigas i-open. Like, yung iba na yung, like, leather na
pahirapan i-open. Ito, very ano lang siya, very roomy. And then sa likod, meron din siyang isa pang compartment. So, pwede ka maglagay ng kung ano-ano dyan, like receipt or anything like that. But yeah, I love this one. Sobrang gustong-gusto ko siya, guys. I love the hardware as well. Ito na yung story time na part, guys, sa bag na to. Yung isa, normal lang siya eh. Nakuha ko siya ng normal, so okay lang siya. Wala siyang story time. Anyway, in-order ko siya online, diba? Tapos, pinick up namin siya sa store kasi ayoko magbayad ng shipping. So, meron siyang available sa isang mall na sa kabilang side pa ng city. So, nagpunta kami doon nung isang Sabado. And then, pinick up namin siya. Nung nakita namin siya sa bag, guys, ito lang yung bag niya. Nakita namin siya, wala itong dust bag, itong specific na bag na to. Like, nakita ko lang siya doon na, nakalagay lang siya doon, guys, ganun. Sabi ko, bakit walang dust bag? And kasi nga nanonood ako ng maraming mga video, mayroon talaga silang mga dust bag. And nahihiya ako na tanungin yung tao doon na, asan yung dust bag nito? Pero kasi, namamahalan ako sa kanya, kahit nakasale na siya, tinanong ko talaga siya, like, meron ba siyang kasamang dust bag? Kasi lahat ng bag, especially kung hindi siya mumurahin, meron talagang dust bag. Yung mura nga, merong dust bag, diba? Medyo masungit si ate. Sabi niya, kung walang dust bag dyan sa order mo, din wala talaga silang dust bag. Sabi niya, pero kung gusto mo, pwede mong i-check dun sa counter, like dun sa Rebecca Minkoff na brand talaga. Kung meron silang extra para sa'yo. Sabi ko, okay, thank you. Nashock ako, guys, kasi hindi siya ganun ka-friendly nung in-approach ko siya. Parang nahihiya ako makipagkausap sa mga taong ganun. Kasi ayoko talaga na mag-create ng scene. Ayoko na makipag-argue. Pero niisip ko, kailangan talaga may dust bag tong bag ko. Kasi hindi ko nang to araw-araw gagamitin. Kailangan ko siyang i-store. Char, may pag ganun talaga ako, guys. Pero umalis na kami. Lumabas na kami ng mall na yun. Tapos sabi ko, kailangan ko talaga ng dust bag. Kasi iniisip ko talaga siya, hindi ko to gagamitin araw-araw. And sayang siya, mahal siya. So, bumalik kami. Sabi ko, babalik tayo, babe. And si dad parang na-proud siya sa akin, guys. Kasi hindi talaga ako gumaganyan. So, bumalik kami sa loob. Pumunta ako sa Rebecca Minkoff na counter. Sobrang bait ng babae doon. I don't think sa handbag siya, pero tinulungan pa rin niya ako. Sabi ko sa kanya, wala siyang dust bag. Tapos, wala na kasi ito. Ito na lang yung last. So, wala na naka-display doon na ganito. Pero maraming mga bag na naka-display doon. And lahat sila, guys, may dust bag. Like, naka-display sila ng ganito, diba? Pag open mo, merong dust bag, tapos stuffed pa siya. Meron siyang mga stuffing sa loob. Ito nga, nung na-receive ko siya, wala siyang stuffing, wala siyang dust bag. Ito lang yung chain lang yan, yung nakarap. So, walang problema sa akin yun. Gusto ko lang i-check kung meron silang extra dust bag. So, sabi ko, meron ba kayo? Tapos sabi niya, i-check ko, ha? Chinek niya sa likod, tapos wala. Tapos sabi ko, hala, paano na yan? Diba dapat meron lahat? Merong dust bag lahat? Sabi niya, oo, dapat meron talaga. Baka na-misplace lang kasi daw nila ito. Kasi last item na daw, ganun-ganun. Sabi ko, okay, oo nga, oo na nga. Ako na nga yung bumili ng pinakamura na bag niyo. Pero sobrang helpful pa rin niya. So, pumunta siya dun sa parang head talaga ng mga handbags, guys. Sobrang nice din niya na sobrang nakakaintindi din siya. Like, marami din daw siya collection ng mga handbags. So, sabi ko, yeah, I'm just after a dust bag. Kahit na anong dust bag na lang, at least meron akong pang store ng bag ba. Sabi niya, no, I totally understand. Maghanap ako para sa'yo. So, naghanap siya, guys. Tapos, bumalik siya sa amin. Sabi niya, parang yung narinig namin ni Dan or pagkakaintindi nung first na bumalik siya sa amin, sabi niya, ay, meron na lang anong brand ba yung Ted Baker. Sabi niya, ay, meron ako Ted Baker. Sabi namin, okay lang, okay lang. So, pumunta siya sa likod. And pagbalik niya, dala-dala niya itong dust bag na to. Sabi ko, na-shock ako, guys. Sabi ko, meron kang Rebecca Minkoff. Sabi niya, yeah. Tapos sabi namin dalawa ni Dan, kasi sabi mo Ted Baker. Sabi niya, no. Hindi ko gagawin yan sa'yo. Bibigay ko sa'yo yung tamang dust bag talaga. Guys, sorry naman sa story time. Dahil lang sa dust bag talaga. Anyway, binigay niya sa akin to. And she's so nice. And sobrang chika-chika kami dun. Tagal namin nagchika dahil lang sa dust bag na yan. Anyway, yun. Okay, next bag, guys, is this one. So, Rebecca Minkoff din siya. And ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na mini Mac na sobrang sikat nung mga more than 5 years ago sa YouTube. And it looks like this. My gosh, first time ko siya makita sa personal. Ano yan? Char. Ang arte-arte na. Marami silang color na ganito, kaya lang ito lang yung mag-isa na nakasale ng bongga, guys. So, sa website nila, nung nabili ko siya, it was, nakasale siya ng $149 only, $149.50. Tapos, 30% off. So, nabili ko siya, guys, ng $104 na lang. Originally, yung mga presyo ng ganitong bag, siguro umaabot ng almost
$300 Australian ha, yung presyo na sinasabi ko sa inyo Australian. So, yeah, nakuha ko lang siya ng 104 lang. I'm so happy naka-sale siya. Meron din siyang chain and then meron din siyang mga pa-hardware dyan. This is 100% authentic leather. So, leather talaga to pero nakuha ko siya ng mas mura pa kaysa sa ito na hindi naman leather. Anyway, yung pangalan ng bag na to is the Mini Mac Gray Sky. Yan yung color niya, Gray Sky. And itong bag na to is the Rebecca Minkoff Molly Crossbody Black. So, meron siyang compartment dito sa taas, which is, I think, stuff. Yep, meron siyang mga stuffing dyan. I think gagamitin ko to today, actually. And meron siyang patasol na ganap, guys. Ganyan. And then, sa likod, meron siya nung kanyang stamp na Rebecca Minkoff. Stamp ba? Tama ba? And then sa front, meron siya nitong compartment na to na may pagganitong lock. Wait. So, ganyan lang siya. Pa-style lang yung lock niya dyan. Pero meron siyang compartment na maliit dyan. Wala siyang laman. Pero, yeah. The zipper, ganyan siya. So, yung main compartment niya talaga is itong nasa taas. Now, we'll see kung meron pa siyang mga... Ooh, what's that? Ah, okay. It comes with like an extra tassel kung mawala mo man tong mga to. Tapos, meron siyang compartment dito. It comes with the care card kung paano alagaan yung bag. I think the other one comes with it as well. Sa pinakaloob, meron lang siyang maliit na compartment. My phone will fit here, no problem at all. Ganyan. I don't think my camera will fit in there. Pero okay lang. So, pwede mo siyang i-crossbody. Actually, crossbody naman talaga tong bag na to. Now, mahaba siya, guys. Now, I want my crossbody na dito lang. So, ito, hindi man adjustable yung dito. Pero, pwede mo siyang iklian by doing this. So, tatanggalin mo lang. So, yung gagawin mo is, i-detach mo siyang ganyan. Tapos, ipapasok mo to dito. And then, ito, i-connect mo dito sa taas. Ganyan. So, ayan, maikli na siya, guys. Now, we'll see. Ayan. So, okay na siya crossbody. Yan. I'm pretty sure hindi naman lahat kailangan to gawin. Ako lang kasi sobrang liit ko. But, see, that looks nice. I think I will wear this tonight, actually. Now, if you want to wear it over the shoulder like this, you can do that as well. And kung gusto mong i-shorten pa yan, de yung isa, i-adjust mo na lang din. And ganun siya ka ikli. Diba? Ang cute niya. I'm pretty sure itong video na to hindi para sa lahat. Pero, wala lang. Gusto ko kasi sa YouTube channel ko, i-film yung mga gusto kong i-film. Anyway, nasa title naman siya. So, kung hindi nyo gusto yung mga ganitong klaseng video, then, like, feel free not to watch. Okay lang sa akin yun. Pero, ito yung dalawang bag ko, guys. I'm so happy. And, meron akong dalawang dust bag. Yung dust bag talaga. So, yeah. Yun na yung video. Sobrang thank you, guys, for watching. Please do like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Mwah.